Pag
ipagkakitaan mo. Ikaw na'y nangangiyakayan. Ito na po'y usahan ako sa kayo. Basta uyuman, pagla
ako yung kunal damay at ang saran na mga karutunin tiyatay ko. Asawa ko na kabuhay na kabuto. Inumin na makamagay ka lumusin lalalanan. Masuk ka.
1-1. Ha? 1-1. Wala. Goal. 1 lang. Sagay, si bakit din ako? Tapos tuloy niya. Real ka ito. Kanat-kanat. Tiyunong. Pilak mo. Ano? Ako na. Bakit takan